man ang magpabos sa imong immune system aron kontrahon ang mga bakterya nga naa sa imong nga baba. Nya, weight gain, kining obesity, pagtambok. Sobra nga tambok. Oh. Sa Sir GP di nato mabasol ni mga obese kay bisag unsa nila nga pugos nga kaon ug gamay na ang ilang liptin mo tay mo pahunong sa ilang kaon. So kanang mga obese na ron, ang added sugar ang rason nganong sobra ang pagkaon sa daghang mga carbohydrates. Mo ni rason sobra na lang nga kaon ug kamay. Sa JP atong hinumduman nga sobra nga carbohydrates will result to high sugar levels sa imong dugo og dili ka mag-diet or mag-DTX 500 magka-problema ka sa metabolism. Husto. Ano tay oras, Dok? Sige, hangtod na po sa sunod. Ako si Jean Paul Generoso. Ako na sab si Doc Ramuel nagaingon mayong lawas at timanon. Dili pag-abusohon. DTX 500. Ako sa Jubilin, sobra kataas akong blood sugar. 300 kapin, kitistingan ako og inom DTX 500, duha ka kapsul sa isa ka adlaw. Sunod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. 95 na lang. DTX 500. Mabali sa mga butika. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Infinite Radio 92.1. This program is brought to you by the Office of Samar 1st District Congressman Stephen James Jimboy Tan. Gugma ngan serbisyo. This portion is brought to you by Des Marketing Suzuki 3S Calbayog, nga adas Magsaysay Boulevard Extension, Barangay Rawis, Calbayog City. Infinite Radio. Infinite Radio. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. Makinig, matuto, makilahok at maglibang sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. Gawin mo lang kung ano man ang pinagkakaabalahan mo. Kami na ang bahala dito sa SSIR. Tuwing Martes at Huwebes, dito sa libangan mo. 92.1 Infinite Radio. Iba! The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not necessarily reflect those of the radio station, the management, and the network. Si Eleen Lim sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. Minutes after the hour of 10. Gandang morning. Maupay nga aga, maupay nga adlaw, maupay nga panahon. Bisan kun mapaso. Okay lang. Basta we remain hydrated. Yan. Ito na importante. So we're back mga kasanggayan para sa naton Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. Siyempre, din hilagi hapon sa istasyon ang DYIP Infinite Radio Calbayog nga padayon niya na nga naghihimusan magkalain nga mga technical adjustments para mas makaghatag sa iyo san maupay nga signal, maupay nga serbisyo, yan maupay nga mga programa of course. Para nadudugan na nato na hibaruan, nalilibang kita at the same time iwas fake news of course. Nga nasuporta gihapon kita sa gitatawag nga participative broadcasting. So kung may din yung mga topics nga karon nga i-discuss, may din yung karuyag igpasaro sa kahanginan. Siyempre, pwede ito niyo i-send, i-request dinhi sa Infinite Radio Calbayog. Dirila kita sa 92.1 FM sa mga radyo na hibabatian, kundi
Live gihapon kita sa IRTV3 San FILPRODUCTS Service Television of Calbayog Incorporated. Sa naton FB page and Infinite Radio Calbayog. Siyempre, sa nakon gihapon FB page. And of course, sa www.ir.com. Ayan. You can listen to my radio app. Kung i-download ito niyo sa niyo mga gadgets, tapos bilngon lang niyo ang IR Infinite Radio Calbayog. Suwak na ito. Magigibati na kita, magkikirigta na kita. Yan. So, in behalf of our station manager, Ricky Brosa, sa nakong gihapon diri kaupod, si JC Talamisan, I'm Eleen Lim, all the way up to 12 high noon, para sa naton magkalaing mga informasyon din hila sa Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. Let's start our program, pinagi sa naton gandang morning quote. Let us see. Okay, yan naton gandang morning quote says, what is coming is better than what is gone. Good things often happen when you least expect it. Ayan. So, kung anano kuno ang tiabot, mas maupay kaysa sa dun nakalipas o nawara na. Ngayon, mag-upay nga mga bagay usually na hitatabo kung diri naton ginlalauman. Ayan. May naging siri nga, expect the unexpected. So, ganda morning! And happy birthday! Nga dasan natin mga birthday celebrators. Unahon ko siyempre, today is the 24th of April 2025. Happy birthday para sa nasanamon nga bugto kan Attorney Fidel Amakna. Happy birthday also to Summer Dawn Tarayo, sa san ako naging estudyante sa Development Communications NWSSU. Happy birthday Don, and advance happy birthday for tomorrow ngadakan Rene Probe dida sa Radyo Pilipinas Calbayog. Then advance happy birthday, and of course on the 26 ano sa liwat nga maabtik nga miyembro San Calbayog Youth for Lenny or CY4L movement Candiel Banyar Ventures on the 26th. Nga dasan iba palit nga birthday celebrators for today. Happy birthday and more birthday blessings. Syempre, tikang sa aton makagarahon. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Alright, so happy birthday! And shout out para sa nat mga shout outs o ngayon ini sa aton mga ganap na hitataboyan na din sa aton sa siyudad sang Calbayog, ano? Ginbubuhat niya ng Filipino Food Bazaar. Ayan, usa nga food bazaar dida sa Calbayog City Hall Quadrangles. Kung sumulod ka mo sa City Hall, ano, sa entrance, diri sa atubangan, kundi sa sulod mismo. Sa sulod parang may kumbaga sa mga English countries, European countries, may daging tatawag nga courtyard, ano? So, quadrangle. Dida sa sulod mismo sa City Hall compound. Ada dida igin bubuhat yan na ang last day tungod kay duhalay ni kaadlaw April 23 to 24 nga Filipino Food Month celebration. Ayan. So, kitaon naton atun ira poster. Jace can be flash atun ira an ira poster san food fair dida sa aton now. Okay. So Filipino Food Fair under the theme Revitalizing Culinary Uniqueness. Sa ilang gihapon sa pagdumarasan Local Government Unit of Calbayog, pinagi sa naton City Agriculture Office, April 23 to 24. Ngan, may lain pa. April 29 to 30. So next week, Tuesday nga san Wednesday gihapon from 8 o'clock in the morning up to 5 o'clock in the afternoon. Yan. Mao na aton Filipino Food Fair dito mismo sa City Hall, Quadrangle, san aton syudad san Calbayog. Sa City Hall, sa sulod mismo san City Hall. So, another shout out. Para naman sa tun mga may kalabutan sa tun elections naton, ano, on si arabot nga
Nanito nga nasulod. May nasulod nga iba. Okay. Tikang naman sa Commission on Elections, Calbayog City Office. Shout out para sa ngatanan ng mga candidates, all local political parties, all local party list group. Yan, aalayon na kamo pag-andam para mag-submit sa iyo sa mga listahan. Ano mga ngaran sa inyo magiging official poll watchers. Basahon natin ining announcement from COMELEC. Pursuant to Article 3, Section 14 to 16 of COMELEC Resolution Number 11076, please be advised that all independent candidates and duly registered parties, organization, or coalition of parties participating in the party list system must submit to the election officer of the names and signatures of their representatives authorized to appoint watchers and the complete a list of names of poll watchers per clustered precinct indicating their assigned polling precinct at least 15 days before election day. Ayan. So take note, ano? So dapat nakaandam na yung mga listahan sa iyo magiging poll watchers for the forthcoming midterm elections. Lain paliwat nga shout out para nga da sa aton mga member consumers san sa Melco 1 tungod kay may dakita naka-line up nga mga schedule san brownout tungod san pagbubuhaton nga preventive maintenance services san iba-iba nga mga substations san sa Melco 1. So on Saturday, that's going to be April 26, tikang alas 5 ang oras san aga tubtob alas 6 ang oras san gabi. 13 hours. Ang NGC pinag-schedule sa power interruption along the 69 kV Calbayog Bliss line nga diin aton igsasabay na laliwat aton preventive maintenance services san aton 5 MVA San Agustin substation. So sumalasan sini nga pagpasabot san sa Melcuan an apektado san sini nga brownout yan ang tiarabot nga Sabadong adlaw amo aton mga barangay sa munisipalidad San Gandara, San Jorge, Matuginaw, Tarangnan, Pagsanghan, lakip na aton barangay kag Sumhi, tipakadto sa Ilo, sa Bungto, San Santa Margarita, Samar. Pagka Domingo naman, April 27, 6 a.m. to 6 p.m., pagbubuhaton aton preventive maintenance services o brownout na liwat syempre diri man pwede maghimusan preventive maintenance services kung diri parungon aton kuryente kay delikado daw na aton mga linemen. So pagbubuhaton ang preventive maintenance services sa 10 MVA Kapookan substation. So syempre napiktado nga mga lugar amo ang dinhi sa siyudad sang Calbayog, entire barangays of Calbayog City, lakip na andida sa Happy Valley ngan lateral barangay. Yan. On April 28 naman, Lunes nga adlaw 6 a.m. to 6 p.m. preventive maintenance services sa aton 5 MVA Palanas Kara substation naman. Nga napiktado sini nga lugar amuan mga barangay tikang sa Barangay Lunoy, tipakadi sa Kapuokan, lakip gihapon ang mga barangay San Oquendo, ngan Tinambakan District. Ayon. Kaya city proper, Sunday man ato nakaschedule nga brownout. So, on Monday, amo na ato mga barangay from Lunoy to Kapuokan, ngan Oquendo, ngan Tinambakan District na mga barangay. Ano sabi nga preventive maintenance services in aton regular nga ginhihimo kada tuig agud ma-check ang power transformers ang kada substation ngan mamintinar ang maximum power capacity agun makahatag reliable matatapuran nga power service sa nato mga member consumers. So ginaaroan nyo timos nga pagsabot. Timos talaga as in sincere nga pagsabot. So malaisan pagpasabot sa Malco 1. So kung may yung mga activities na magkikinahanglan sa kuryente sa nasabi nga mga adlaw, take note, Alright. So, anong meron tayo for today? April 24. Sa naton ganap. Naton mga balita. Uwi dito sa Northern Samar. May da pagtutukuran nga Coco Industrial Park. Yeah, Coconut Industrial Park. Galing.
Ganang DILG naman, recalibrate nira parang gasolina, no? Parang gasoline station. Recalibrate nira adun seal of good local governance ng mga criteria. So diri anay magkakamayada san 2025 ug diisdog atong 2025 SGLG assessment para sa naton mga local government unit. Dahil paliwat natin nga ganap papahilo agon ang operasyon o establishment ng operasyon sa mga call center operations para sa mga OFW concerns na binagod adton may kalabutan sa ton era safety and protection, ano? So this is also a good development para sa naton para sa welfare sa naton mga OFW. Word for today, and word for today naton bihira lalot naton ini mahibatian. It's the word vilitation. Kung ano sinang karigsigon, syempre, niyang taod-taod. And naton hashtag kakaiba para sa niyo request, ano? Ang kabahinsan conclave kung paanano ginpipili ang magiging bag-o nga Santo Papa. Tungod ini sa pagkamatay ni Pope Francis last April 21. Anaton hashtag okay ka lang, syempre papadayon naton ang pagharampang kabahinsan heat-related illnesses, mga sakit nga durot san sobrang nga kapaso. Last Tuesday ginharampangan naton ang heat exhaustion, yan na naman pagharampangan naton ang heat kabahinsan heat cramp. Law and gender, kumbaga may oras pa, syempre anaton ordinance, city ordinance number 2022, an ordinance imposing curfew hours to minors and incompetence, harampangan naton aton section 6 nga provision ang kabahinsan ng mga pinalidad. So iningatan mga kasangkayan, nakip sa di mo pa aton ikahatag sa pangkabugasan naton kung dili kita brown outan, hopefully. Nga oras para sa naton SSIR, Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. Okay, let's start it out. Para sa naton ganap, ang ginsiring naton kanina nga dako kaupain paglaom, ano, nga umuswag pa aton industriya san pagtagal-lubi sa Northern Samar. Nga syempre may lalakip gihapon kita din ano, tungod kay usama liwasan aton pinakadako nga ay industriya ang pagtagalubi and pagkopras particularly. So, ang kana Northern Samar coconut industry nakatalaan o ginlalauman nga magiging progresibo, ano, talaga magtutubo ini siya. Tungod ini santi arabot nga pagtukod sa usa nga industrial park didto sa Bungtusan Bubon. An ini nga proposed facility san investor nga Island Fund Incorporated nga nakabase sa Manila, diri Chinese nakabase sa Manila in pagtutukuron dida sa 3 ka ektarya nga lugar sa Barangay San Isidro and amoy ni aton magpo-process san coconut water o sabaw sa tunlubi, unod san lubi or milk, langis, uring, lakip na, and fiber. So, ang kanan proyekto siya nga bahin, ungay sini ang 200 million pesos nga investment samtang an ikaduhak mo nga phase-in magdadarasan kadugangan nga 500 million pesos agud mas mapadagmit nga mas mapadamo ang produksyon sa nasabi nga mga coconut byproducts. So, nanan pagkikinahanglan sini nga facility, magkikinahanglan kuno sira san 300,000 uy duruda mo per day pagod, ano? 300,000 coconuts per day, significantly boosting demand for the province coconut supply. Ang sumalasan records ng Philippine Coconut Authority, ang Northern Samar inaada sa ranggo nga ika-18 nga pinakadako nga coconut producing province dinhi sa aton nasod in 2023 with an output of 315,000 size meal ng mga coconut farmers. Ayan. So, syempre, may lalakip. Imagine kadako-dako sa pagkikinhanglanan, ano? 300,000 coconut per day. So, kung baga kulangon sa Northern Samar, natural. Pwede kita latili from the Western Samar makasupply, hopefully. Ngasan, hopefully, makadugang ini sa ton presyo sa ton kopras kay an presyo sa aton kopras forbida mas dako pa adton gastos pagkupras, ano, pag-maintain san sini nga aton mga punos ng lubi nga san pagkupras
kaysa sa ton presyo san kopras kung ibabaligyan na sa merkado per kilo. So hopefully makabulig luwat ini basi mabuligan na luwat na aton maihan nga nagaantos nga mga coconut farmer. Okay? So, naton ganap kabahin sa aton pag-recalibrate sa DILG SAAN Seal of Good Local Governance. Aton igahatag mga kasakayan sa naton ikaduhang nga bahin for this hour sa SSIR. Check your time is now exactly 30 minutes after the hour of 10. We will pause for some very important reminders. Ang oras ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. Mula umaga, hapon at gabi, kasama mo ang 92.1 Infinite Radio. Para sa makatotohanang pagbabalita, impormasyon at musika. Infinite Radio Calbayog. Iba! Kayo'y nabasagan, madaling remedyohan. Pagkatapos dikitan, Parang bago na naman. Pioneer Epoxy, pandikit ng kristal, kahoy at bakal, pang-repair ng radiator, Tambucho, refrigerator, martilyo, kutsilyo, gripo, araro, gero, aparador, pampatibay ng bangka, kisame, etc. Pioneer Epoxy, paborito ng bayan. Gabon Herbal Oil. Daghan na kay nagtestimony may tungod sa Gabon Herbal Oil. Atong paminawon ang nanghaplas sa Gabon Herbal Oil. Ako si Lucas Monteverde, taga-Bangkal, Davao City. Usa ko ka negosyante. Hago akong lawas, pamaol, panuhot, ug uban pa nga mga sakit-sakit. Dugay na ko nakadungog aning Gabon Herbal Oil. Akong gisulayan, nawala akong panuhot, pamaol, ug uban pa nga mga sakit-sakit sa lawas. Akong aghat sa inyo, sulayi, gamita ang Gabon Herbal Oil. Makaayo ni, makatabang sa adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Number 1, sulbad sa panakit sa lawas, Gabon Herbal Oil. Ang Gabon Herbal Capsule o Gabon Herbal Oil o Gabon Coffee Mix inyong mapalit sa tanang parmasi, Visayas ug Mindanao. Ang original nga Gabon Herbal Oil, butilya ang gisudlan. Maaram ka? Si Don Jumangay, madalagang pagka-board member. Putusan ta, tara! Oh, hello mga chismoso. Di ka ba maaram may maupay magserbisyo? Siya si Don Jumangay, aton matatapuran. Anak ni Alan Jumangay, kaya di pagdudahan. Magkuhulat ka pa, nahigayon tana. Tangkod ngan madaupan naton si Don Jumangay. She's in this election, but we don't wanna lose her in this game. Jumangay, ayaw na kita pagpaluya-luya. An aton pag-asa, an aton sangkay si Don Jumangay. Don Jumangay sang kita ibutang nasa balota. Pagka-board member ini siya. Don Jumangay sang kita ibutang nasa balota. Matatapuran tayo ni siya. Isurat ibutang sa papel naton si Don Jumangay. Isurat ibutang boto sa naton siya sa balota. Isurat ibutang sa papel naton si Don Jumangay. Isurat ibutang boto sa naton siya sa balota. Don Jumangay, pagka-board member, anak ni Alan Jumangay, subok na matatapuran, aton masasarigan, diri angay pagdudahan. Don Jumangay, pagka-board member. My Body Wellness Spa, Salon and Cardio Fitness Center. We will take care of your beauty with our skilled salon experts. Have a unique look. Try our hair repair station, facial station, and Swedish and Shiatsu combi massage and other wellness services. Visit My Body Wellness Spa, Salon and Cardio Fitness Center now at the 2nd floor DMSI Building, Puro 4, Barangay Capoocan, Calbayog City. My Body Wellness Spa, Salon and Cardio Fitness Center. Real people, real result. Hagi kaluya man ang internet. Kinahanglan ko pa yung tapuson nga report. Waray na ako oras. Ano ito, Madi? Nagugurunggong ka man. Hagi pa di. Kay kadamot ak trabahoon. Mabayad pa ako cable, mabayad pa internet. Hagi kaguol nala. Ayaw ka baraka, Madi. Mayad ako maaram nga solusyon ito ngayong problema.
Problema mo ba itong mahinay nga internet? Ngan malabo nga cable TV reception? Sangkay, ayaw na pag-inantos. Balhin na sa FILPRODUCTS. Ang FILPRODUCTS nag-o-offer sin internet bundle. May internet ka na, may cable TV ka pa. Garantisado nga malaksi ngan stable itong imo internet connection. Ngan malinaw itong imo cable TV reception. Ngan diri la ito, barato ka upay itong imo babaydan. 599 pesos la. Oo, 599 pesos la para sa 5 Mbps connection. Ngan 799 pesos para sa 7 Mbps. Ngan 999 pesos naman para sa 20 Mbps. May daliwat sira 30 Mbps, 40 Mbps, ngan 50 Mbps with free cable TV na. O diba? Kabarato la. Salit ayaw na pag-alang sangkay. Bisitahan na ang FILPRODUCTS. Ang FILPRODUCTS available sa San Isidro, Victoria, ngan Allen, Northern Samar. Para sa iba pa nga kasayuran, pwede ka mo mag-text o tumawag sa 0918-925-8022. FILPRODUCTS Service Television Incorporated. Halaan mga taga-agit-igitan, kakusok sa radyo, naka-infinite radio, iba. Heto ang pinakabago, Best Cafe Green 6-in-1 Coffee with Herbal Mix. Wow! May bago na namang Best Cafe! Nagtataglay ng red alingatong roots na kilalang tumutulong sa kidney problems, sa pagkontrol ng blood pressure at blood sugar, pananakit ng katawan, at mayaman sa mga vitamina at minerals na pampalakas ng immune system para malabanan ang iba't ibang karamdaman. Wow! Gusto ko yan! Mayaman din sa katas ng ampalaya at stevia na malaking tulong sa mga taong may diabetes at tulong panlaban sa high cholesterol, heart disease at cancer. Nice! Walang asukal! Nagtataglay din ng L-carnitine para maging tama ang timbang. Pampasexy! Pampamacho! Pampahealthy! At pinasarap ng caramel na siguradong magugustuhan mo. Perfect! Best Cafe Green 6-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga butika at supermarkets. 12 pesos lang per sachet. Still available. Best Cafe 8-in-1 Coffee. Best Cafe Gold 20-in-1 Coffee. And Best Cafe Black. Mga kasangkayan, ayaw kalimot. Yan na nga Mayo 12. Numero 1 sa balota, Dolor de los Santos, kakonsehal. Ibalik ta. Ibalik ta sa konseho. Dolor de los Santos, kakonsehal. Numero 1 sa balota, Dolor de los Santos, kakonsehal. Ibalik ta, Dolor de los Santos, mapay nga tawo, napamatud ang tamatatapuran, ngan malalauman kakonsehal. Dolor de los Santos, Dolor de los Santos, aton suportahan. Dolor de los Santos, ang kaisang katauhan. Madali naton naranian, Dolor de los Santos, aton butusan. Ibalik ta sa konseho, Dolor de los Santos, kakonsehal. Numero 1 sa balota, Dolor de los Santos, kakonsehal. Iboto, numero 1, ibalik naton sa konseho, kan Dolor de los Santos, go, go, go. Ayaw pagruha-duha, kan Dolor de los Santos, sigurado ka. Crown Print, digital and tarpaulin printing. Classy and innovative solutions for your designs and printing needs. We offer a wide variety of services from customized full sublimation to photo printing. Crown Print specializes in signages, customized sticker, self-inking stamp, and laser engraving. Just keep in touch with John Clark Conejos at 0977-236-8647 and 0945-650-4479. Crown Print also offers big discounts for election campaign materials like tarpaulin printing, flyers, and more. You may also visit Crown Print FB page or email them at crownprint2k17@gmail.com or visit their office at the ground floor, Villanueva Building, Nihaga Corner, Rueda Streets, Calbayog City. Marami
Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Ako pala si Wilsimi Hepielago nga taga Old Buswang. Nagpapasalamat ako sa Santon Plus na nag-take ako na nawala na yung sakit ko. May gana na akong kumain at nawala na yung arthritis ko. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Kauswagan San Samarnon ang iya uunahon. Wapito, Mr. Vitamin C, Edward Clemens. Numero 1 sa baluta, Edward Clemens, ka-board member ng Primero Distrito San Samar. Putusan ka! Adi na ang kandidato, angay natun butusan. Edward Clemens, ka-board member. Adi na ang kandidato, angay natun butusan. Edward Clemens, ka-board member. Ala na pagurusan na kita, bunyog na ang iya kandidatura. Ayaw na kita pagruwa-duwa. Igpulustaan at suporta. Igbalik ta, Edward Clemens. Igbalik ta, Edward Clemens. Tangkod magtrabaho, atong distrito. Maupay siya nga liderato. Edward Clemens mabinuligon. Edward Clemens mapainom sa anot. Atong budig padayon siya ang kinahanglanon ang bugos din niya atong distrito. Hala na kita mga kasangkayan kay atong gulini. Siya masasarigan kay atong guliwan. Ini malalauma. Looking for a cozy hideaway in Calbayog City? Welcome to Cozy Nest Homestay, where comfort meets convenience. Enjoy a fully air-conditioned room, a 55-inch smart TV, free Wi-Fi, Netflix, PS4 gaming, and a fully equipped kitchen. Plus, we provide fresh towels, a guest kit, and free mineral water. Cozy Nest Homestay, located at Nihaga Corner, Umbria Street, above Allure Studio Clinic, near Kings Court Resto Bar. Book now. Call 0997-274-4696 or message us on Facebook and Instagram at Cozy Nest Homestay. Cozy Nest Homestay. Cozy Nest Homestay. Your perfect home away from home. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na! Sumama na! San Miguel Beer buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer buksan na! Tara na! Sumama na! San Miguel Beer buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer buksan na! Tararatata! San Miguel Beer ready na! Tararatata! Taste of summer, tara na! Drink responsibly. 92.1 92.1 Number 1. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. Makinig, matuto, makilahok at maglibang sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. Gawin mo lang kung ano man ang pinagkakaabalahan mo. Kami na ang bahala dito sa SSIR. Tuwing Martes at Huwebes, dito sa libangan mo. 92.1 Infinite Radio. Iba! Si Eleen Lim sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. Minutes after the hour of 10, padayon kita mga kasangkayan sa naton na SSIR information. Labi na na naton mga ganap. Ikaduha naton nga ganap, ang DILG o Department of Interior and Local Government ang nagpahayag nga tawag si Ton. Igpipiliw laan ay nira, igsususpend, igde-defer, kumbaga sa English pa. Tama ba ang translation sini sa Sawinaray Oktaba?
So, ginpaig sa DILG nga igpipiliwlaan ay nira adun assessment para sa Seal of Good Local Governance o SGLG para sa mga local government units sini nga tuig agud kuno baga i-recalibrate ana sabi nga programa. So, maaraw naman kita ko na nanon SGLG ano usa ini nga institutionalized kumbaga siring pa ini nga nakaprograma na good nga regular program na nga naghatag sa insentibo, pagkilala, nga sa ton mga programa sa DILG, labi na good adton igin papakita nga exemplary governance, maupay nga pamamahala san mga local government unit, labi na kay kinikita agod ano an siring pa adton kung paano nila gin i-implementar gin papatuman adton magkalain nga mga criteria para makasiring tama adton ira pagserbisyo nga da sa tunira mga mulupyo. So ada dida kinahanglan nakikita adton mga programa sa transparency ano kumbaga dayag waray tago-tago waray pasuro sekreto accountability iton nga may daan na baton nga san epektibo nga paghatag sa ton serbisyo nga dasan publiko. Didasan usa nga pamahayag ang DILG ang nagsiring nga may panginahanglan nga i-recalibrate ang SGLG agud suportahan aton panmaihaan nga mga solusyon nga diri ila kay siring pa for compliance la ano nga san dapat ma-streamline aton mga indicators kumbaga maanhay good mahanay good aton mga indicators ngan ma-focus nga dasan kinikita diri la basta kinikita inaabat gihapon nga san siring pa nasusukol nga epekto ngan pagpakaupay pa sa mga funding mechanism para san mas pantay ngan mas epektibo nga distribution kay may daliwat ini siring pa may prize money ini may incentive money ano. So, tikang san tinuing assessment, ang SGLG and ma-shift nga dasan term-based assessment structure. Agud nakakasunod sa ton tulo ka tuig nga term sa mga local chief executive. So, diri na tinuig no kundi term-based assessment. So, bali makabase na sa ton tulo ka tuig nga termino san usa nga local chief executive kay syempre labi pa ko nagbabago administrasyon aniya first year san paglingkod sa katungdanan ano san local chief executive diri man niya madali-dali nga may implement adton iya ginuungar nga mga programa nga san diri dali-dali makikita ang resulta tungod kay siyempre, pasinin na nga papa, no? Especially kung mga first termers. Tapos, ang iba naman, ini nga, siyempre, ada pa adton epekto sa mga political alignments, mga political patronage, no? So, ito nga, sa niya first year, diri pa dali-dali, makikita kung anano aton epekto o kung tama ba aton iya, pagpatuman sa aton iya ginuungarang mga problema para sa problema, ginuungarang mga programa para sa aton iya mga mulupyo. So, pinaagisan sini nga pag-recalibrate makakaghatag inisan adequate nga panahon para sa mga LGU nga i-implement aton ira makukonsidera nga mga priority of substantial programs nga reforms nga makita talaga aton nasusukol o klarado nga mga resulta. So, ang DILG amulet ang magtitirok san kanan SGLG na pulo nga governance areas nga dasan tulo nala nga outcome areas, namely innovation, no? Mga programa nga iragod kumbaga sa iragod term of office ni ragin implementa fiscal management mga pamamahala sa pananalapi sa LGU ngan crisis resilience agud ko naton assessment mas maging eksakto mas maging focus. So saring ko pa kanina may ini parang premyo gihapon ang gitatawag nga SGLG Incentive Fund Allocation nga maihahatag nga sa ton makakaangkon sa sini nga award agud masiguro nga may dasin panmaihaan nga epekto adton pundo pinagisan pagkonsidera sa socio-economic disparities o pagkakaiba sabot nga sa mga LGU nga innovations nga di nababaton adton mga kakaiba mga siring pakinaiya kakaiba nga mga challenges sa nga ginaatubang sa mga LGU kay diri man nga tanan pareho aton mga problema no. So DILG nagagahat gihapon sa LGU nga i-shift adton nira efforts para makapreparar sa sining mga assessment in succeeding
cycle samtang ginulat ang bago ang mga guidelines. So parang ginagat ang mga LGU nga adton ira mga performance nira paghimuon nga aksyon pagpatuman sa nira mga programa indiri nakafocus nga daasan pakakaangkon sa pagkilala sa SGLG kung baga bonus na la ito kung matagan sira san award pero mas nakatutok dida san pagpatuman na mismo sa tunira mga programa nga na makakabenepisyo o talaga nasiserbisyuhan aton ira mga mulupyo. So sa temprano pa si Interior Secretary John Vic Rimulya nag-anunsyo nga adton mga pagbabago kabahin sa tun pag-iban na san sining governance area indicators tikang sa napulo nga dasan tulo nila tapos adjustments nga dasan timelines sa mga assessment cycles nga san establishments san Board of Judges para nasan sining SGLG program. So mahinumduman naton sa nakalabay nga tuig nagkamayadas ng 714 nga SGLG awardees 22 ini sa era inconsistent passers kumbaga na-maintain nira tikang san pagtikangan ani nga SGLG awards. So it's it's a very very good indicator nga may da talaga mga LGU executives nga bisan pa kon dani nag-iiba-iba adtun panahon nag-iiba ang mga political alignments and realignments basta performer maski ikaini mo siya nga posisyon basta performer talaga makikita nimo nga naghihinga upay kasan consistent ang pagiging SGLG awardee sa sini nga mga local government units. Sa lain liwat naton nga ganap atong nga gimbanggit naton kanina nga panibagong nga development para sa kapakanan or welfare sa mga overseas Filipino workers adtun Department of Migrant Workers o DMW ang nagpahayag nga magdudugang kuno sirasan sini nga mga call centers para sa adto mga OFW So labo sa naeksisterya nga 1348 nga hotline mas may dapat pagtutukuran nga mas dako nga call center sa Manila para inisadton magkakaproblema naton nga mga overseas Filipino workers o OFW. So an ini nga dako nga call center amo aton pamamahalaan sa 30 nga mga anay OFWs sumali ini kan DMW Secretary Hans Leo Kakdak durante ini sang ginbuhat nga Senate Committee on Migrant Workers Consultative Meeting kakulip ini nga adlaw. So an ini nga plano an una anay nga pahayag ni OWA Administrator Arnel Ignacio samtang aton komite nga ginpamamunuan ni Senador Rafi Tulfo amo adtun nagharampang kabahin sa sini nga magkalinya mga issue ginaatubang sa naton mga OFWs. So siring pa ni Ignacio nag-usap na po kami ni Secretary Hans na dyan sa bagong office ng DMW dyan sa Buendia meron po tayong expand na mas malaking call center. Igin-confirma naman ini ni Secretary Kakdak upod sa tun paningkamot sa duha nga mga agencies nga igin-aprobaran ako na ang budget para sinisan OWA Board of Trustees. So very good kay bisan panano ka upay san plano, mga programa o proyekto kung waray naman ginaalutag nga budget, waray lagi hapon pulos. So on the part of the DMW, si Kakdak ang nagpahayag nga nagpaplano sila pag-deploy sa 30 nga mga anay OFW agud maon manginano sa nasabi nga call center. Siring pa niya isasakay natin dito ang monitoring work sa call center. So hindi lang sila nag-aantay para tumanggap ng tawag, sila mismo ang tatawag. So parang siring pa magiging proactive panginano mismo sa atong kamutangan sa mga OFW kay gin ko konsidera naton sila nga modern day heroes tungod sa dako kaopay nga mga remittances nga nakakabulig pag-uswag sa ekonomiya sa naton nasod pero kulang naman adton mga programa para mas mapakaupay aton nira kamutangan o kadagmitan nga matagan sila sentang bulig sa oras aton ira mga panginahanglan. So this is a very good move sa aton Department of Migrant Workers nga mas madali maka-reach out nga dasan aton mga magkakaproblema nga overseas Filipino workers. Okay? So very very good move. Amo ini mga kasangkayan na naton mga ganap ngan sa pagsunod naman sa aton bag-o nga English word for today. Aton English word bihira ko lalit inibatian pero
Siring pa may daman ini mga synonyms nga mao usually na aton ginagamit. Ang aton English word for today is the word vilitation, which is spelled as repeat. Velitation. Yan, vilitation. It's a noun, yan karing sigon, a minor dispute or skirmish. Parang ano lang siya, parang away, no? Nga diri man grabe nga away. Parang may konting argument, ano? May gutay nga samok, pero diri man grabe. So, vilitation refers to a minor dispute or skirmish, essentially a small conflict or contest. It implies a less serious or intense confrontation than a full-blown battle or quarrel. Yan. So, used in a sentence, the two politicians had a short vilitation during the debate. May mga argumento, may gutay nga samok, ano, pero diri man grabe nga samok. Hindi siya pisikalan talaga. It's not an intense confrontation or a full-blown battle or quarrel. Yan. So, diri sugad sini diri pwede naton nga matawag nga vilitation ang nahitabo di dasan pinakaorhe nga mga patorneyo sa basketball porbida. Di na dito nga una nga pakita ang basketball sa tinambakan between tinambakan nga san na puro nga mga teams nga imbis nga basketball naging brawl, nagsuruntukay, nagsaramok, stilan. Didilo sa rawis. Terani ang patron. Basta terani nga ang patron. Orbida, wala iba nga baga nakikitan nga sports event kundi basketball. Yan. Inin may taga-sadto, medyo nakakatuwa, no? Basketball sa mga gay, sa mga kabayutan. Makatatawa, very siring pa. It's fun, entertaining. Ngasan, siring pa sport lang, ano, katuwaan lang. Pero ini nga basketball, usually mo sa tiranin mga patron, mga invitational basketball tournament. Labi na kong gibubuhatan during summer season, no? Inin parang gindadaraliwasan mga mag-uruyag ang kapaso sa panahon magpaso liwatan mga kaulo. The other night dito sa Barangay Rawis nagsuruntukay anduha nga mga competing teams. Tapos at tulad nga may gin-post liwat sa Facebook nga tournament man ta between I don't know kung tinambakan ba nga team nga san identified ano sa kasi na puro nga team nagsuruntukay man ta. So ambot kun baga di ba usually antes ang tournament may dasin oath of sportsmanship. Ambot kun baga na ini nga na ira ba sinasa puso ba nira kung gina-recite nira oath of sportsmanship ano kaya nahitatabo parang diri na hinunumduman kinahanglan maging sports sira maging siring pa magin o sa paglalaro ngandiri siring pa maging source ang samo kay sports nga parang dapat it's a unifying effort nga bisan kun magkatunggali ka mo sa sports diri nang hulugan nga magkaaway na kayo ano so nahitatabo siguro sang kapasusan panahon tungkol siguro sa ton mga referee o dani tungkol sa mga supporters nga ginbutang sa ulo ang kapasok san uyag muiton nga may dana nagsusuruntukay so muiton nga kagabi gud man sa Rawis nagmingaw okay the other night nagsuruntukay so makaraw din sa sini ano nga nagsusolicit pagod para makaungay, makapalit ko ng uniform, may na pang gastos, panmerienda naman na during the tournament ang mga teams. Pero, ang nahitatabo, yun, parang makaarawon nga. Naungay ka mo sa mga sports events, pero gimubutang niyo sa ulan, kapaso, san uyag, dito kay sa huna-huna. Alright, so mga kasagayan, ako mo yun yan aton word today, vilitation, which refers to a minor dispute or skirmish, essentially a small conflict or contest. It implies a less serious or intense confrontation than a full-blown battle or quarrel. So, hindi talaga siya giyera, kundi konti-konting tampuhan. Dahil nga ni, pwede lahat natin inigamiton sa
rugyag sang kabataan, nagsusurunggo. Yan. So, pwede natin gamiton the word vilitation, basta surunggo nga dani nag-iinitay niya guti mga kabataan. Pero hindi naman ganun kagrabe. Or sa ginhiimo sa itong mga adults nga may pagsuntukay na. Okay? So, example, the two politicians had a short vilitation during the so, ito nga mga nahitatabo sa mga basketball tournament nga nagsusuruntukay, diri ka mo pwede ukay sa sini nga pulong nga vilitation. So, niyan taton mga kasangkayan para sa naton hashtag kakaiba. Pagkarampangan naton kabahinsan conclave, remember last Tuesday may nakita request. May kalabutan ni sadton pagkamatay na ni Pope Francis, And yung last appearance was during Easter Sunday. April 21, tapos pagka April 22, namatay na ini siya. Answering sa dun autopsy and results ng autopsy because of stroke, So, harampangan nato niyan, anini nga gintatawag nga conclave, kung paanano liwat ang pagpili san magiging bag-o nga Santo Papa. Siring pa, waray ini pareho san eleksyon san mga politika, san mga politicians nga may da politics nga involved dida san pagpili san magiging bago nga Santo Papa. So kung paano sila pagpili, sino ang mga kandidato, ano ang proseso. Aton pagharampangan dito niyan, pinagi sa naton hashtag kakaiba. Tungod kay kakaiba siya sa aton electoral process. So we'll be back with more information mga kasangkayan. It is now a minute after the hour of 11. Ang oras ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tawo. That time check was brought to you by En Grande Restaurant. Tikman ang kanilang halo-halo na grande sa flavor, grande sa sarap. Located along Maharlika Highway, Purok 1, Barangay Capoocan, Calbayog City. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Ini ang Infinite Radio Calbayog. Infinite Radio Calbayog. 92.1 sa iyo mga radyo. An iyo official info music radio. Iba! Infinite Radio. Iba! Kasangga, saan nga ba mabibili ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix? EGP! What about Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra? EGP! Paano ang Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix? EGP! Tama ang iyong narinig. Over 2,000 branches nationwide. Mabibili mo na ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra, at Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix sa iisang bubong. Ang parmasyang laging tapat na nandyan lang sa iyong tapat. It's the KGP, the Generics Pharmacy. Di mo na kailangang lumayo kasangga. Bili na sa EGP! The Generics Pharmacy! Ang lahat ng produkto ng Jimmer Herbs Incorporated ay available na rin sa lahat ng mga grocery, supermarkets, butika at drugstores dito sa ating lugar. Yan na ang apiaramot na eleksyon. Hinumdumon nato ng mga tao nga magpaparisyo sa atong syudad. Kilala nato sira. 3, 2, 1, let's go! Kung ako ang papipiliun sa pagka-mayor, ang bubutusan ko. Sino? Si Mayor Munmun Uy. Sa serbisyo garantisado, bulig diretso sa tao. Padayon nga serbisyo kauswagan, sigurado yan ang amayo. Lidungan ta numero 2 sa balota. Sige. Kanmunmun uy kita, Calbayog nun magkaurusa. Kung ako ang papipiliun sa pagka-vice mayor, ayaw tahingalintan. Sino? Vice Mayor Rex Daguman, ining nga tawo mahigugmaon. Solid nga Calbayog nun, aktibo sa syudad, ungod nga matatapuran. Yan ang amayo, lidungan ta, numero 1 sa balota. Sige. Kan Rex Daguman kita,
Love wins in Calbayog. Tara! Iniya na ang aton mga kandidato sa pagkakonsihal. Hinumdumon naton sira. Waray na duwa. Let's go! Kung ako ang papipilion sa pagkakonsehal, numero 2 sa balota, Lydia de los Reyes na kita. Edukasyon ang pundasyon san kabataan, kinasing-kasing na pagserbe, mabulig nga permi. Kung ako ang papipilion sa pagkakonsehal, numero 4 sa balota, kantata pasakas na kita. Magsiserbe sa mga kablas, pagbulig waray duda, kinahanglan san masa, anak san parag-uma. Kung ako ang papipilion sa pagkakonsehal, numero 5 sa balota, adji sumagang na kita. Serbisyo para sa progreso, hingyap ang pag-asenso, madali haranian, tangkod ngan matatapuran. Kung ako ang papipilion sa pagkakonsehal, numero 6 sa balota, kan Renata Falya na kita. Panlawas para sa kablas, sa pagbulig wagas, asikasuhon ang katauhan, kahimsugan anhingyap. Kung ako ang papipilion sa pagkakonsehal, numero 7 sa balota, kan Josie Tan na kita. Paglaom ngan inspirasyon an iyadara, kaupayan ang plano, may respeto sa tao. Kung ako ang papipilion sa pagkakonsehal, numero 8 sa balota, kan editibo na kita. Sa konseho malalauman, bubuligan ang tanan, magrisyo ang kadamaan, vote straight kita tanan. Nice one! Coco Martin para sa FPJ Panday Bayanihan Party List. Mahigit 2 dekada nang namayapa ang idolo ng mga Pilipino. Pero marami pa rin nakakaalala sa pagiging matulungin ni FPJ. Sa FPJ Panday Bayanihan, saludo ko sa kanilang pagbibigay pag-asa at tapat na pagtulong. Patuloy na pagkalinga, patuloy na paninilbihan. Good, progress, justice. Yan ang FPJ Panday Bayanihan Party List. Number 3 sa balota. Political advertisement paid for FPJ Panday Bayanihan Party List. Paid by FPJ Productions Incorporated, 457 Belmont Avenue, Quezon City. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta, San Miguel Beer, ready na! Tara-ra-ta-ta, taste of summer, tara na! Drink responsibly. My Body Wellness Spa, Salon, and Cardio Fitness Center. We will take care of your beauty with our skilled salon experts. Have a unique look. Try our hair repair station, facial station, and Swedish and Shiatsu combi massage, and other wellness services. Visit My Body Wellness Spa, Salon, and Cardio Fitness Center now at the 2nd floor DMSI Building, Puro 4, Barangay Capoocan, Calbayog City. My Body Wellness Spa, Salon, and Cardio Fitness Center. Real people, real result. Pag kayo'y nabasagan, madaling remedyohan. Pagkatapos dikitan, parang bago na naman. Pioneer Epoxy, pandikit ng kristal, kahoy at bakal, pang-repair ng radiator, tambucho, refrigerator, martilyo, kutsilyo, gripo, araro, gero, aparador, pampatibay ng bangka, kisame, etc.
Tayo ni Repoxy, paborito ng bayan. Alam mo ba na ang sobrang pagbabad sa cellphone o labis na screen time ay nagdudulot ng mga sakit sa pagtulog, pagkapagod ng mata at mga problema sa kalusugang pangkaisipan? Worry no more! Andito na ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Gawa sa 17 natural na sangkap, ito ay may curcumin content mula sa turmeric na nakakatulong upang ma-achieve ang healthy eyesight para ready ka sa mga pagsubok sa buhay. Sabayan pa ng proper diet and exercise, optimum health, sobrang achieve mo na. Kaya gaano man kahirap ang pinagdadaanan mo ngayon, laban lang. Go lang. Go for health, go for life with EXL. Isang paalala mula kay Ate Ann. Excellent health, excellent life sa EXL. Lamang! Hey, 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 butusan tayo John Mactan, numero 8 sa balota. Hey, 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 butusan tayo Mapulikon, malalauman, nga matatapuran. Nice one! Hey, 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 butusan tayo John Mactan, nakita, Calbayog yun ayaw hingalinte. Hey, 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 butusan tayo Servisyo sigurado, ayaw na ruha-duha, ibalik sa konseho. Kasi Calbayog nun ibalik tayo It's nice to be one nice one, John Mactan nakita, ayaw hingalimpi. Numero 8 sa balota, lidungan tayo makisang kayon ng daliharanian, ininga tao sa mata tapuran. Padayon sa serbisyo ng bulit sa tao, inudumunta sa ti arabot nga mayo. Kauswagan sa atong mundo, sigurado makadiyos, makatao, pabulit ganiya bisyo. Ready to love, ready to help. We stand as one and together be united. Jormak tanang konsehal sang Calbayog, yan waray yung pipili, umod na mabulido. Tara, butusan tayo magkaurusan na kita, love with Calbayog. Hey, hey. San Miguel Pale Pilsen presents Isa, Dalawa, Tawa! Koko, patulong naman sa mga tanong namin oh. Game! Anong tawag sa beer na nakakatawa? Ano? Edi Biro! Ano naman tawag sa beer na kumakanta? Ano? Edi Beer It! Anong tawag sa beer na nauubos? Alam ko yan! Di sa beer! Tumpak! Kaya bili na tayo ng San Miguel Pale Pilsen. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Anong hilig ng mga basketballista pag bakasyon? Di traveling! Mag-beer call with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Looking for a fast and reliable internet and cable TV provider? Don't waste your time. Switch now to FILPRODUCTS. FILPRODUCTS offers fast and stable internet connection at a very low price. 599 pesos only for 5 Mbps connection, 799 pesos for 7 Mbps, and 999 pesos for 20 Mbps. They also have 30 Mbps, 40 Mbps, and 50 Mbps, all with free cable TV. FILPRODUCTS is now available in Northern Samar. For inquiries, you may contact 0918-925-8022 or visit their main office at Garnate Compound, Barangay Kapuukan, and M Square Building, Kahuraw Street, Calbayog City. FILPRODUCTS Service Television Incorporated. DTX 500. Alagaan ang iyong atay sapagkat ito ang tagasala sa ating dugo mula sa mga nakakasirang toxin sa ating katawan. Mag-DTX 500 upang ang atay maprotektahan mula sa pagkasira. Mag-DTX 500. Araw-araw. Bibili sa mga butika. DTX 500. DTX 500. Ako si Junjun. 10 years na akong naninigarilyo. Natigil lang ang bisyo ko, hirap na ako sa paghinga at laging inuubo. Kaya binanatan ko ng DTX 500. Nawala ang ubo ko, normal ang paghinga ko at lumakas ang pangangatawan ko. DTX 500. Bibili sa mga butika. Isabel Consumer Goods Trading. Sa Isabel Consumer Goods Trading, mapapalit mo ang ngatanan nga pangkinahanglan mo sugad sa groceries, dry goods, plasticwares and kitchenwares, RTWs, school supplies, bicycles, nandamo pa. Ang Isabel Consumer Goods Trading ada na himumutang sa Maharlika Highway, Alang-Alang, Purok Cheese, Barangay Tinambakan Sur, Calbayog City. Isabel Consumer Goods Trading. Infinite Radio. Infinite Radio. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo, diretso sa tao. Makinig, matuto, makilahok at maglibang sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo.
Gawin mo lang kung ano man ang pinagkakaabalahan mo. Kami na ang bahala dito sa SSIR. Tuwing Martes at Huwebes, dito sa libangan mo. 92.1 Infinite Radio. Iba! Si Eleen Lim sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. 14 minutes after the hour of 11. Nadinig kita sa nikaduhangan katapusan ng oras ng SSIR. Siyempre, anaton hashtag kakaibangan by request. Para sa to nag-request, gatagon kita pipirangain mga information kung paano ang kakaiba nga pagpili sa Santo Papa. Siring ko pa kanina, dir ini pare sa electoral process san gobyerno, nga may mga kandidato, may nangangampanya, may nanunuhol, may nanhahatlok. Ang pagpili kasi sa Santo Papa diri sa gasiton more on prayers, nga sa ring pa specific good kung sino laan pwede nga pagpilian from among them nga maging susunod nga Santo Papa. So may naging tatawag nga conclave, ang conclave CONCLABE. Ayan. General definition is it's a secret or private meeting, Pero sa Roman Catholic Church, ang karisigun sa conclave is parang private or secret meetings sa mga cardinals agad makapili san bago nga Santo Papa. Labi na yan ang panahon nga kamamatay pala ni Pope Francis. So may na proseso nga ginsusunod kung san magkakamayada san pag-elect o pagpili san panibago nga Santo Papa. So paano nagtikang so kasi nga proseso san pagpili san Santo Papa diri nga yan siya by appointment. Santo siguro by appointment, pero yan na by election na, Actually nagtikang ini from the 13th century. Sumalakan Bride Jensen and host ini san maihan nga podcast, Pontifax podcast sa Vatican nga. Tira nagahatag sa mga information, mga updates, may kalabutan sa tun mga higbaos san Santo Papa, So sumalakan Bride Jensen adtun during the 13th century, diri nagigian siya adtun mga cardinals kay sira man ang nagpipili by appointment. Buto sa gihapon kung sino adtun mapipili nga Santo Papa, bago nga Santo Papa in 1268 panang waray magian siya adtun mga cardinals. So haros tulo ka tuig nga waray naging head of state nga head of church kay ang Santo Papa kasi diri siya head sa Roman Catholic Church. Diri siya namumuno sa simbahan kundi head of state gihapon siya tungod kay ang Vatican inusa man nga independent nga estado, So ang nahitabo in the 13th century nga haros tulo ka tuig nga waray nalingkod nga Santo Papa, ginpirok otro aton mga cardinals tapos gin lock up ini sira. Parang ginpreso sira behind closed doors, and then ang ginpakaon sa ira parang gin puasa ini sira nga ang ginhatag la sa ira nga pagkaon is tinapay la nga san tubig para makapokus ini sira on the essentials ring pa tubig, tinapay, prayers para makafocus gud sira kung sino gud an nararapat nga pilion bilang masunod nga Santo Papa. Sumalaylat ini sadtun sinurat ni Kurt Martins, usa nga ordinary professor of canon law sa School of Canon Law sa Catholic University of America. So kahuman sa sini nagkamayada na sa gitatawag nga conclave, initial conclave o pangon nga katitirok sa ton mga cardinals agon makagpili sira san Santo Papa. Ang una nga ninira nga napili amon usa nga archdeacon nga diri ordained nga padi, nga later on naging si Pope Gregory X mao iya ginpili na nga ngaran. So si Pope Gregory X amo ang nagmando san nga ang susunod nga mga church
transitions o pagbabag-o na sa mamumuno sa simbahan, ang dapat kuno magtikang san usa nga conclave para makalikay san kabakante, makalikay sa nga nahitabo during the 13th century nga tulo ka tuig nga waray na lingkod, waray na pili nga Santo Papa. So, ang pagpili san magiging bagong Santo Papa, representative siya sa mga cardinals or magtitirok aton mga cardinals, yun, they will be locked away sa sulod mismo sa Vatican, cut off from the outside world. So, waray sira anuman na magiging contact sa gawas san Vatican. So, as they deliberate, adto naman nga mga the faithful and mga news outlet nakaabang ini gawas sa tong san chapel na mismo sa Vatican kay dida mahikikitaan pinagi na san aso kung may daan na napili or waray pa nga Santo Papa. So ang pagtikang sa tun pagplano na para sa conclave inahitatabo kung ang Santo Papa namamatay, ang reigning Santo Papa ay namamatay o kundi man nagre-resign. So, the immediate duty, halimbawa namamatay ang Santo Papa o nagre-resign, una-una gud nga nagti-take over sa operasyon sa Vatican. Parang pinaka-OIC siya, no? Officer in charge, amo ang Camerlengo. Usa ini nga cardinal nga ang karigsigon sa niya title is Chamberlain. Ayan. So, ang Camerlengo liot ang nagdideklara, halimbawa kung namamatay ang Santo Papa, like what happened to Pope Francis, ang current Camerlengo nga si Cardinal Kevin Farrell, siyahan gud ini nga American priest nga nagatin sa American cardinal nga nagatin sa nasabing oposisyon, siya adtun una-una nga nag-aanunsyo kung namamatay ng Santo Papa, siya liwat ang nag-administer San Vatican, San Holy See, San Estado San Vatican, tubtob nga may dana napipilian nga bago nga Santo Papa, no? So in the past, nagiging hurog-hurog nga para kuno masiguro nga patay na gud talaga ang Santo Papa. Ginpupok-pok sa usa nga silver nga martilyo adton pinakaagtang Santo Papa. Di man pukpok kasi pukpok talaga, parang slight lang nga tapping la gamit sa silver hammer agud masiguro kung patay na ba or buhi pa ba ang Santo Papa. So tulo kuno ka beses nga gintatap sa silver hammer adtun agtang sa Santo Papa. Pero yan na nga mga panahon diri na kuno itong ginhimo siling pa ni Mr. Martin, no, na Professor Martin. So the last time maging gamit ani nga ritual pagtap sa silver hammer nga dasan agtang sa Santo Papa agud masiguro kung patay na ba siya o kung buhi pa was in 1878 san mamatay si Pope Pius IX, ano. So this was the last time naging gamit sabi nga silver hammer, pero yan na di rin ako niinigin bubuhat. So usually adtun funeral rites ang paglamay sa Santo Papa ang ginbubuhat sa sulod san siyam kaadlaw as he is mourned and celebrated, no? So adtun conclave na adtun secret meeting na sa ton mga cardinals to select a new pope, nagtitikang ini sulod san 15 ngadto sa 20 días kahumanla mamatay o kundi man mag-resign adtun reigning Santo Papa, no? So sa panahon nga namamatay ang Santo Papa, and dean sa College of Cardinals amon ang nagtatawag, ipapatawag niya nga tanan nga cardinal electors ngadto na mismo sa Vatican, which is ring pa diri naman kinahanglan purposely pagpatawag sa elections tungod kay talaga magangadto manggod adton mga cardinals pag-visit sa lamay sa Santo Papa, no? So, ang ini nga gintatawag nato nga cardinal electors, amo sira adton magtitirirok para pumili na san magiging bago nga Santo Papa. As of now, may 135 nga mga cardinal electors. Although parang 200 plus yata na mga cardinals, pero 135 la adton mahihimo mag-join san conclave nga san makabutos tungod kay may daman mga specific parang mga specifications and requirements kung sino adton na magiging cardinal electors, ano. Una-una, the cardinal must be under
80 years old kay among them san sining mga cardinal electors sa ira man gihapon pipiliun kung sino ang magiging masunod nga bishop or obispo pero dapat under 80 years old so dili nga tanan nga mga cardinal nakakabuto sa conclave kay kinahanglan nga menos san 80 anyos ang pangidaron so tikang san 252 nga cardinals at the time of Pope Francis death maabot lang nga san 135 ang electors so karigsingon below 80 adtun 135 nga electors the rest above 80 na so diri na sila pwede maging elector makabutos so tikang san sini nga 135 electors 53 sini ang tikang sa Europe and Italy is the most represented country may da sila 17 nga mga eligible nga mga cardinals tapos ginsusundan san United States with 10 san mga nag-appoint san mga cardinals si Pope Francis ang may pinakadamo nga na-appoint mga cardinals I think 108 nga san siya laliwat ang Santo Papa among san sining 108 nga iya mga na-appoint nga mga cardinals kadaman sini an diri tikang sa Europe may da siya ginpan appoint nga mga cardinals gawasan sa Europa kita din sa Pilipinas tapos South African mga countries from Haiti may dala siya gin-appoint nga cardinal so multi racial adtun mga na-appoint nga mga cardinals ni Pope Francis so during the conclave kung pagbuhatan na ang conclave adtun mga cardinals nga ang mga eligible cardinals atun mabutos dito sila nag-i-star sa Domo Sanctae Marthae or Saint Martha nga parang siya hotel-like facility nga takinla san Saint Peter Basilica kundi niya na nakahayad atun mapatay nga lawas ni Pope Francis so an ini nga Domo Sanctae Marthae amo dat ini atun lugar nga ginpili ni Pope Francis na nabubuhi pa siya nga mawaton iya istaran kami dagad supposed to be apostolic palace papal apartments nga ginistaran san mga nakalabay nga mga naging Santo Papa pero mas ginpili ni Pope Francis ang siring pa mas Spartan nga mga facilities diri ing grande nga mga facilities kundi parang parang 3-star hotel and ini nga Domo Sanctae Marthae siring panganin ni Professor Martin may daman ini kumbaga may restaurant lat ini may kitchen lat ini sa sulod dito siya kumaon pero siring pa niya very very talaga very Spartan talaga inangay sa tun ginpili nga kinabuhi ni Pope Francis nga mas siring pa mas ginpili niya an magin Spartan magin siring pa kablasanon kaysa sa maging ingrande. So, asya nga ginpili liwat anini nga lugar nga diri good masyadong marangya, Diri 5-star hotel. Anini nga lugar nga diin pag-iistaran temporarily sa mga cardinals during the conclave tungod kay siring paniya the Vatican does not want the cardinals to get comfortable pero sa nahitabo during the 13th century nga talaga ini nga ginpuasa talaga aton mga cardinal para mas makafocus kuno sila san pangadi nga san makapili san tama nga magiging sunod nga Santo Papa so siring pa ni Professor Martins amo ini adton logic o rason kung kaynano kay ginbutang lasan parang 3-star hotel facility adton mga cardinal sa conclave. So, they could focus more on electing a pontiff kaysa sa maging komportable at nira kakamutangan o pamati during the conclave. So, ang pagtikang mismo sa conclave, nagtitikang insira pinagi sa pag-take oath of secrecy. Diri oath of sportsmanship or sa mga basketball sports events kundi oath of secrecy nanunumpain silang mga magiging sekreto nga magpapabilin nga sekreto adton mahitatabo nga conclave. So the rituals take place according to rules
the popes have been refined over the centuries. Nakalabay ng mga Santo Papa si Ramanggod adtun naghimusan sini nga mga rules clarifying the time frame kung saan o dapat magpili, saan o dapat mag conclave, nga saan kunano ato ng obligasyon sa adton mga cardinals nga ungay san conclave, no? So the conclave itself must be obscured by total secrecy. Tumala san iginsurat nga rule ni Pope John Paul II. So aton mga cardinal electors aton magpipili and dapat magpirma san oath of secrecy and seclusions. Itong ba nga all throughout sa ton conclave magpapabilin sila nga diri sila magkakagawas, magpapabilin sila dito mismo sa lugar sa conclave under threat of communication. Kumbaga mao ini an ira magiging penalidad kung ini nga bariun niraan oath of secrecy kung i-violate niran oath of secrecy, so excommunication. So ini nga proseso it intrigues so many people siring pa ni Greg Casman usa nga librarian nga mao ato nagi-edit liwat san Pontifex podcast. So pipira kuno san sining mga misteryo, sikreto, antikang san pagiging close nature san conclave. So it's fascinating. Although may I think sa Netflix, may Netflix produced nga film nga Conclave ang title. So, may mga inaccuracies ang pirang mga aspeto pero ang pagpili kuno san bago nga Santo Papa, ang Conclave mismo parang halos 99% nga maugod ko na iton aton proseso nga nahitatabo. So once nga nagkakatirirok naton mga cardinals, ang Dean of the College of Cardinals amo ang nagpe-preside pagtikanggod kahuman nira magpirma nga san manumpasan oath of secrecy. So nagkakamay-ada in siras ng celebrations and Holy Mass. Then ini na nga mga cardinal amo adtun magkadurungan nga nabalhin sa lugar tikang sa Pauline Chapel ngadto na sa Sistine Chapel samtang nagaawit sa mga hymno invoking the Holy Spirit. So pagkato dito sa Sistine Chapel, okay, so sa Sistine Chapel na insira take oath, nagsiswear sa secrecy oath in Latin touching the Holy Gospel. So sining pa ni Professor Martin sa panahon nga mahuman ako ni nga seremonya san misa nga san pag-take oath, Papal Master of Ceremonies amo adtun nagde-declare na san pagtikang na mismo sa ton conclave pinagi san pagsiring extra omnes. Nga ang karigsigon kagawas na kam kagawas na adtun diri ungay get out all you who don't belong here. So mga ngahulugan nga aton magpapabili na gud dito sa Sistine Chapel amo aton cardinal elector. So gawas sa chapel aton Papal Swiss Guard amo na aton magbabantay para waray na makasulod o waray na makagawas sa conclave. So dida naliwat magtitikang aton voting, of course guided sa mga prayers mga ngadi para maka-decide, makabuto sila kung sino good adtun magiging masunod nga Santo Papa. So once ka magtikang ang conclave, the first round is merely an indication of the cardinal's priorities. On the following day, adtun conclave nagtitikang na pagbutos. On the second day, holding 2 rounds of voting sa aga and another 2 rounds of voting sa kulop. So kahuman san pagbutos siring gintutuhog adton mga balota tapos ginhihigot ini kun waray kuno pa napipilian, waray pa napipilian sa majority, 2/3 majority, an ini nga duha ka packages adton mga balota an igin susunog siring pa natin kanina gintutuhog tapos ginbubutang san stove na may kikitaan sa ligid mismo san Sistine Chapel tapos ginsusunog ini and produce
whatever smoke needs to be produced. No? So duha man la ka klase san aso adton duha lang nga kolor san aso ang magsisignify kung may da na ba napili o waray pa na Santo Papa. So kumbaga itom nga ni nga aso ang gumawas di kang sa chimney sa Sistine Chapel nangangahulugan waray pa napili nga Santo Papa, pero kung busag na ang gumawas nga aso nangangahulugan nga may da na napilian, may da na elect nga bag-o nga Santo Papa, no? Sa itong mga panahon, usually ang simbahan nagamit sa iningahulos ko nga straw o kundi man dry straw pagpudos ang tama nga kolor san aso, kung busag ba or itom. Pero para makalikay sa confusion kay siring pa waray manggod puro nga busag. Inin na-rely na si Raya na san mga chemicals pagpudos ang tama nga kolor san aso. So after each round of voting sa Sistine Chapel, ang mga balot tagin susunog dito sa usang nga special nga parang furnace, ano makikita naton siguro dito sa aton visuals para i-indicate ko na nano atun resulta na sa ton aso. So kung waray pa napipili nga Santo Papa atun mga balot nga ginsusunog ginbubutangan inisan ginhaluan san cartridge nga may sulod nga potassium perchlorate anthracene usa nga component inisan parang asphalt or coal tar nga san sulfur agod magproduce san itom nga smoke. Yan. So, the cardinals will continue to pray and contemplate ngan magubutusay tubtub na san may da na mapili nga bag-o nga Santo Papa. So, ito nga may da na nga ni napili nga Santo Papa busag na nga smoke and magawas ti kang na san chimney mismo san Sistine Chapel. So, niyan taon mga kasangkayan aton hampangan kung nano kaihaon aton mga usually ang gibubuhat nga conclave san utubtob kinahanglan nga makapili san Santo Papa nga san sa panahon nga napipili Santo Papa nano aniya una-una gud nga obligasyon. So we'll talk more about that mga kasangkayan para sa naton hashtag kakaiba portion. It is now 35 minutes after the hour of 11. Mabalik kita ko malasan sini nga mga pagpahinumdom. Ang oras ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tawo. This is Infinite Radio Calbayog, your info music radio. 92.1. Number one. IR 92.1. 92.1. 4 years of public service. Tuloy sa paglilingkod sa bayan. Sa Diyos at sa katotohanan. Iba. Gabon Herbal Oil. Daghan na kay nagtestimony. May tungod sa Gabon Herbal Oil. Atong paminawon ang nanghaplas sa Gabon Herbal Oil. Ako si Mario Traso, taga Lapu-Lapu City, Cebu. Usa ka sikyo. Sa akong trabaho, magsigi kog tindog. Sakit kaya akong mga bagta. Nakadungog ko sa radyo sa Gabon Herbal Oil. Ako kining gigamit. Mawa na kang akong sakit sa kalawasan. Ug daas ang akong sugar. Nag-inom ko sa Gabon Herbal Capsule. Himbalik nagnormal ang akong sugar. Ug nag-inom po ko sa Gabon Coffee. Gaan kayo akong paminaw. Salamat kay sa Gabon Herbal Products. Ang Gabon Herbal Capsule o Gabon Herbal Oil o Gabon Coffee Mix inyong mapalit sa tanang parmasi, Visayas ug Mindanao. Ang original nga Gabon Herbal Oil, butilya ang isudlan. Looking for a fast and reliable internet and cable TV provider? Don't waste your time. Switch now to FILPRODUCTS. FILPRODUCTS offers fast and stable internet connection at a very low price. 599 pesos only for 5 Mbps connection, 799 pesos for 7 Mbps, and 999 pesos for 20 Mbps. They also have 30 Mbps, 40 Mbps, and 50 Mbps, all with free cable TV. FILPRODUCTS is now available in Northern Samar. For inquiries, you may contact 0918-925-8022 or visit their main office at Bernate Compound, Barangay Kapuukan, and M Square Building, Kahuraw Street, Calbayog City. FILPRODUCTS Service Television Incorporated. Infinite Radio. Iba. Marami na
ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Makarya is piso po. Allergy sa kamay dahil nag-aalaga ako ng mga tanim. Hardinira ako ng pinsan ko. Narinig ko Santon Plus. Mura na, mabisa pa. Yung pangangati at saka yung mga pamamagaan na mamula, unti-unting nawawala. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Mark Johnny Salvilla. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko is nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Infinite Radio. Pagkising sa umaga, babangong maligaya, harapin ang pag-asa. Huwag kang mabahala, meron kang kasangga, kalusugan mo'y mahalaga. Sa trabaho at negosyo, kasama mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makakalusugan, nakakabuti ang makabuhay. Makagaling, makamami, happy family, makabuhay. Ang tinderayo nga halo-halo sa Katarman, aadi na sa Calbayog, sa N Grande Restaurant, legit. Sakto ang tamis, flavorful, ngan refreshing. Available liwat sa N Grande Restaurant ang best-selling beef burger, value meals, ngan drinks to chill. For delivery, contact 0956-643-1990 or 0985-571-9555. N Grande Restaurant is open from 9 a.m. to 9 p.m. every day and is located along Maharlika Highway, Purok Uno, Barangay Capoocan, Calbayog City. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Ako po si Normie Briones. Natanggal yung skin allergy ko, lumakas po yung katawan ko. Nagpapasalamat po ako sa Santon. Malaking tulong niya po sa akin. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Mga fur parents, bigyan ng royal treatment ang inyong mga alagang pets. Sa Pet Royal Clinic and Veterinary Services, we offer expert grooming, consultation, vaccination, deworming, laboratory tests, minor and major surgery, confinement, at pet supplies. Matatagpuan kami sa JPR Subdivision, J5 Residences, Barangay Capoocan, Calbayog City. Katabi lang ng Calbayog City Lodge. For inquiries, contact 0917 504-0231. Dahil sa Pet Royal, we care for you and your pets. Isabel Consumer Goods Trading. Sa Isabel Consumer Goods Trading, mapapalit mo ang tanan nga pagkinahanglan mo sugad sa groceries, dry goods, plasticwares and kitchenwares, RTWs, school supplies, bicycles, nga damo pa. Ang Isabel Consumer Goods Trading ada na himumutang sa Maharlika Highway, alang-alang Purok Cheese, Barangay Tinambakan Sur, Calbayog City. Isabel Consumer Goods Trading. 92.1 Infinite Radio. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. Makinig, matuto, makilahok at maglibang sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. Gawin mo lang kung ano man ang pinagkakaabalahan mo. Kami na ang bahala dito sa SSIR. Tuwing Martes at Huwebes, dito sa libangan mo. 92.1 Infinite Radio. Iba! Si Eleen Lim sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. 42 minutes after the hour of 11. So, padayon kita mga kasangkan sa naton hashtag kakaiba. Naton ginharampangan ng kabahinsan conclave at dun sikreto or private meetings sa mga cardinal 135 nga mga cardinals from all over the world para makapili sa bago nga Santo Papa. So, kanina, aton ginhatagan pango ng information kung nano kaihaon usually ang pagpili sa Santo Papa or ang conclave mismo, ano? Siring pa ni Dr. Jensen,
all of the conclaves from 1900s onwards have been under 4 days. So di rin naabot 4 days nakakapili na bago nga Santo Papa. In fact, si Pope Francis ang napili nga Santo Papa san ikaduha pala kaadlaw san conclave. So parang first day siguro butusay tapos waray makaangkon san mayoriya, but on the second day may resulta na nga napili na bilang bag-o nga Santo Papa si Pope Francis. So after a successful vote, kumbaga siya na god ang cardinal nga nakadaog sa pagbutos nakaangkon sa mayoriya nga butos nga magiging Santo Papa, agud maging Santo Papa, diri automatic nga siya na, no? So papakianhanay siya sa duha nga pakiana nga kinahanglan niya batunon. Antes siya ma-appoint na god as Santo Papa. So una-una kuno nga pakiana is kung ginkarawat o pagkakarawaton ba niya ang resulta sa eleksyon nga siya napili bilang Santo Papa. So kumbaga mapakianhan siya kung kakarawaton ba niya, andam ba siya kakarawaton ang posisyon bilang bag-o nga Santo Papa. So ikadahaliwat nga pakiana, kumbaga tangduan niya masaling siya yes, andam siya karawaton. Ikaduha nga igpapakiana sa iya anano an imo pagpipilion nga ngaran. Ayan. Kay for bakan kan Pope Francis, antes si Pope Francis ma-elect, kilala siya bilang Father George sa Argentina, di ba? So san mapili siya, ginpili mangguni ang ngaran is Francis. So the second question will be, what name do you choose? And then mapili na mismo ang na-elect nga Santo Papa kung anano nga ngaran aniya pagpipilion. And then magkakamayada na sa pag-fill out sa mga official documents. Then ang bag-o nga Santo Papa indadadon nga to sa sakristiya, agud suklan san bag-o nga papal attire. Yan iyan agud mismo magiging official na nga attire bilang Santo Papa. So, roughly, may daan na nga daan nakaandam, although susuklan pa siya, para sa eksakto gud nga sukol niya, pero may daan na nga daan nakaandam, nga tulo ka set san papal attire, o tulo ka set san vestment. So, may daan ni sizes nga small, medium, and large, para pagsiguro, nga may dagod insakto, at least, san mapipili nga bago nga Santo Papa. So, soon afterwards, una anay nga ma-appear kahumala san white smoke, di ba? Saring naton kanina kung baga white smoke busag nga aso ang gumawa sa chimney mismo san Sistine Chapel. Nangangahulugan nga may da na napili nga bag-o nga papa. So soon after kahumanla masulutan san iya na attire ang Santo Papa, iya na vest. Una nga magawas anay sa balkonahe sa St. Peter Square ang Senior Cardinal Deacon. Kay siya aton mag-a-announce that we have a new Pope or Habemus Papam. Yan. So, kahuman siton, mauna adtun pagpakita sa publiko sa bag-o nga Santo Papa. He will emerge onto the balcony nga nigde-deliver niya aniya first blessing. Okay. So, aton mahinumduman ni ang siyahan nga blessing ay ginhatag sa bag-o nga Papa in the person of Pope Francis was on March 14, 2013, ano? He was named a cardinal by Pope John Paul II in 2001 and was elected Pope on March 13, 2013. So, si Pope Francis amon siyahan nga diri European nga Papa in more than a millennium nga san siya liwatan siyahan nga Latin American nga naging Santo Papa. So he preached of peace on acceptance and reflected those values through his action. Mo iton nga siyaan usa sa aton mga naging Santo Papa nga talaga karoya good niya ini nga mga simple la nga mga bagay-bagay, ano, bisan nga ni san iya last will na. And usually ang Santo Papa basta namamatay ginbubutang siya sa coffin sa nataol, ano, tapos ginbutang sa nga raised
platform, medyo taas nga platform dito ginbubutang adton iya aniya ataol ano. Pero with Pope Francis iya manggod huling habilin nga kun baga mamatay siya niya ataol ibubutang lang niya sa ground level diri kay platform kundi ground level para mas madali ko na makita sa publiko. Yan. So Pope Francis held his last blessing and last appearance during Easter Sunday last April 20 ba natin? April 20, 2025. Sa siyan sering pa ginpalangga o pinalangga nga Santo Papa tungod kay nagre-reach out siya wala siya ginpipili ano bisan ginpati kang hanggan malat ni Pope John Paul II during Holy Weeks and washing of the feet supposed to be sa mga apostoles iba-iba nga mga tao coming from the different backgrounds and ginpipili nira para hugasan ang tiil danay tikang sa mga prisuhan nakuha sira tikang sa mga pilgrims tikang sa mga slum areas nakuha sira para hugasan ang tiil during Holy Week. So well love mong si Pope Francis nga usa siya sa Santo Papa nga kumani sa Pilipinas. Siya siguro Santo Papa nga bisan babagyo impirit niya pagpakadi sa Tacloban City after san Typhoon Haiyan after san Typhoon Yolanda. So bisan babagyo nakadto kami sini sa Tacloban para sa coverage san gingaranan nga Mercy and Compassion coverage nga nakita namon siya personally dito sa Tacloban. So ini nga bisan babagyo waray bisan malay ng panahon bisan nagkiling-kiling ang eroplano samtang tilanding dito sa DCR Airport walang kasi ko waray nakapugong sa pagbisita ni Pope Francis sa Tacloban last January of 2015. Sa mga kasangkayan namin na aton hashtag kakaiba nga mga informasyon aton nagsusunod syempre an aton hashtag okay ka lang healthcare information ko mala sini nga pagpahinom doon. Okay, so request granted na kita sa naton hashtag kakaiba dili na kita sa naton hashtag okay ka lang para sa naton healthcare information din ginti ka nga naton pagharampangan mga sakit nga nakakaapekto sa aton tugusan sobra kapaso san panahon. Last Tuesday ginarampangan naton kabahisan heat exhaustion. Yan na naman harampangan naton ng kabahinsan san heat cramp So this is for educational and informational purposes. Syempre mas maupay gihapon nga napa-check up kita sa naton mga doctors, natapot kita sa naton mga health workers para sa tama nga pag-ataman sa naton lawas, especially medical intervention. So naningin tatawag naton ng mga heat related nga mga sakit. May naton mga sakit nga nakakaapekto sa aton tungod sa doon exposure naton nga dasan abnormal o panmaihaan nga kapaso sa panahon and humidity nga kulang kita liquid intake or fluid intake sanglit nagiging kausasan magkalain nga klase san sakit o heat-related illness. So, last Tuesday na siring kita ang vulnerable manggod amo aton kabataan nga san mga senior citizen, di ba? Pero yan na may pinakabag uliwat nga pag-estudyar nga vulnerable na liwat ini nga mga teens, mga teenager kay nano. Sira kasi especially during summer months. Siraan talaga nagawasan mga balay, nag-i-enjoy sa mga summer activities. Samantalang aton mga seniors, di rin haros magawas-gawas sa narapan ni malay tugusang kapaso. Tamtangan mga kabataan naman, miski karuyag nira gumawas, yung pupungan sa nira mga kag-anak. So, ang mga teenagers nga nakakag-decide sa nira kalugaringon on how to take care of themselves, sira liwat yan na nangunguna nga vulnerable sa mga heat-related nga mga sakit. So, siring natin, may kita tulong nga klase sa heat-related nga mga sakit, adan heat cramps, adan heat exhaustion nga san and heat stroke. So, una na kita nga nagrampang san heat exhaustion, yan naharampang nga natin kabahin san heat cramp. Heat cramps are the mildest form of heat illness and consist of
painful muscle cramps and spasms. Yan. Inian ring pa usually nahitatabo ini. May daman mga muscle cramps nga nahitatabo sa panahon san kagabihon, ano? Pero ang heat cramps bisan adlaw, bisan mata ka, talaga namimikog o nabibikugan, usually an aton mga BTS. There are times nga pati ang kamot, ano, but most of the time an aton mga BTS an nabibikugan o nakaka-experience sa sini nga heat cramp. So this is the mildest form of heat illness and consists of painful muscle cramps and spasms that occur during or after intensive exercise and sweating in high heat. So bisan diri ka mag-exercise, bisan ada ka lusulusan yung panimalay, pag sobrang maalinsangan tapos kulang kita sa fluid intake, nakaka-experience kita sa sini nga heat cramps. So kung ang heat cramp amo an mild form sa heat-related illness, ang pinaka-severe naman mao nang ginatawag naton nga heat stroke. Yan. The most severe form of heat illness na hitatabo ini kung baga miski pa may da heat regulating system, may da pamaagi na aton lawas pagpapinit, pag cool off kung sobra nakapaso ng panahon, pero danay napiperdi na, especially kung kulang kita sa fluid intake tapos sobra talaga kapaso ang panahon, sobrang maalinsangan, ano, taas liwat na naton heat index, may iton nga na diri na nakakaya sa aton lawas, sa aton heat regulating systems ang lawas na overcome o na overwhelm na sa sobrang kapaso. Mo ito nga nahitatabo na din nga gintatawag nga heat stroke. So ang heat stroke amo ini ang life-threatening emergency nga nagkikinahanglan sa dagbit nga medical attention, ano. So mo ito nga kinahanglan gud nga maaram kita kung nanano at mga simptomas sa heat stroke para mapungan nga sa dagbit kita nga makatawag ti hapon sadton doctors o madara naton sa emergency room o matagadayon sin first aid kadagbitan nga first aid adto nakaka-experience sa sini nga heat stroke. So paano nato malikayan ang heat stroke? General guidelines, syempre especially sa naton ng mga teenagers, importante na may dara-dara kita permi nga tubig. Basta gumawas na kita sa naton mga panimalay, irim nun nga tubig. So some general guidelines to help protect ourselves from heat-related illness include the following. Uminom kita sa damo nga fluids, especially during vigorous or outdoor activities, labi na para sa magpakatusan mga beach, mas maupay nga may kita balon nga damo nga irimnon nga tubig. So drinks of choice include tubig, ano, ordinary yung drinking water nga saan mga sports drinks. Ayan. Avoid alcohol and fluids nga may da caffeine such as tea, coffee and cola tungod kay pwede inilugod magdalan sa dehydration. So nasa rin kita kay may tubig manggihapon sa kape. Correct. Kaya di ka man pwede tumimpla kape waray tubig. Kaya lang napiperde kasi sa caffeine. Ang caffeine nga ada sa aton mga kape nga sa mga tsaa. Napiperde niya ang rehydrating qualities sa tubig. So mo ito nga nakakadugang siya sa dehydration. So, mas maupay gihapon nga kung hiniinom ka san kape, palanatan nimo san drinking water o tubig. O kundi man, saga la. Once ka gumawas ka na, mas maupay gihapon may dara-dara ka nga tubig nga san mga sports drinks. So, make sure liwat na naton sulot sa ring panaton, light-colored, lightweight, tightly woven, loose-fitting clothing. So, likay anay kita san mga tight-fitting nga mga panapton kay diri gud kasi nakaka-evaporate, diri kasi nakakahungaw anaton paso sa lawas kun masuot anaton sulot, kun madakmol liwat anaton sulot nga san kun masirom anaton sulot. Ako masirom naka-black pero naka-sleeveless ako san medyo mapinit-pinit man dito sa studio. Paggawasin niyan, yun na yung labanan para mapinit-pinitan. So, importante may daka payong, ano, pag gumawas ka, may kalo ka, tapos every now and then, kung may da masisirungan, sirong kita. So, increase time spent outdoors gradually. Kung halimbawa tigawas kita sa balay, ayaw ito nga, halimbawa tikang kasan mapinit nga lugar, halimbawa air-conditioned rooms, ayaw tigda nga magpapaadlaw ka dayon makatusan mapaso nga lugar. So kinahanglan gradual la, no? So increase time spent outdoors gradually to get our body used to the
heat. So, hinay-hinay. Ayaw dayon dalagan nga to sa sigad. So, hinay-hinay nga sa handong, tikang san ayaw balay, nga to ni sa may hagdan, tapos nga to san medyo may handong nga shade, antes ka, magbantay na sa sarakyan, o kumadto na san, kundiin pa man mapasok nga lugar, ani mo karadtuan. Okay? So, permi liwat naton tuduan at i-train nila liwat naton mga kabataan nga kung pwede magdara-dara nila permisan sini nga mga butangan san tubig. Anong tawag ni rasiton? May tawag kasi si rasiton nga mga butangan san tubig, ano? This one. Kung tawag na kung sini is water canister. Sini nga na akong mga apo. May daw kung siton laing nga ngaran. Mas modern. Bahala kayo. Basta ako water canister akong tawag siton. Okay, so teach also our children warm up nga san cool down before and after exercising. Very very basic ini nga kung nag-exercise ka, nag-workout ka, kinahanglan may dakaanay warm up tapos may cool down. In between ang mga high intensity nga mga exercise, pero antes ka sa mga high intensity, magtikang ka anay sa low intensity, sining pa warm up anay, tapos kauman sa high intensity, magko-cool down ka. Dili kay tigda ka nga magpapapinit o tigda ka nga maundang pag-exercise unless may daka na inaabot nga maupay sa lawas. So, kung kita o kung natin mga kaupo sa balay, may da medical condition or may da gititinumar ng mga medisina, consult the doctor for further advice for preventing heat-related nga mga sakit. So, importante ito, okay? So, be empowered. Siring pa, kinahanglan nga proteheran natin, magburubli kita pagproteher sa aton lawas. Yan na ang mga panahon, especially nga nagtitika paso na may mga instances na nga makuri naton makaya ang sobrang nga paso. Nga sa itong mga panahon nakakaya man naton, pero yan na, makuri na po. Okay? So, take care everybody. And that's it. Our hashtag okay ka lang information for today. Nahipili yung naliwatan natin law and gender nga portion because yun na nakukulang kita sin oras tungod kay siksik tayo sa mga commercial, siksik tayo sa mga ads, siksik tayo sa mga siyempre di pag-eleksyon campaign ads gihapon. Hanap buhay din naman. Alright? So mga kasagayan, that's it. San kapugusan sa naton mga information and we wind up pinagi sa naton hugot line for today. Let's have our hugot line. It says, the rich would have to eat money if the poor did not provide food. Totoo yan, ano? Kay nato mga parag-uma, apisar nga siragod adto nagtatrabaho para matagan kita sin pagkaon, pero sira nagpapabilin nga mga kablas. So kung waray mahihimo, waray mapupudos nga pagkaon, naton mga kablasan ng mga parag-uma, bisan pa kung naano kadamo sa nimo salapi, manggaranon ka. Sige, una na lang ito niyo mga salapi. Kita ang taon mabuhi ka sa sito nga imong salapi. Kung waray mapupudos nga pagkaon at mga parag-uwa. And for our end code for today, let's have our end code. Okay, our end code says, one who believes in himself has no need to convince others. Sa kuno nga tawo nga natuon san iya kalugaringon diri na kinahanglan nga kumbensyon pa an iba. So that's it mga kasakayan, that winds up our information. Sana aton pagkaupo dyan ng adlaw sa taramdan Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. In behalf of course of our station manager Ricky Brosas, sana akong latidiyan na kaupod si JC Talamisan. Ako si Eleen Lim. Nagpapasalamat kami sa niyo pamati, and once again we say keep yourself hydrated para makalikay sa heat-induced nga mga sakit. Thank you very much. Stay safe and bye-bye! Time check, it is now exactly 2 minutes after the hour of 12. Ang oras ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. Time check brought to you by the Office of Samar 1st District Congressman Stephen James Jimboy Tan. This portion is brought to you by Des Marketing Suzuki 3S Calbayog, nga adas Magsaysay Boulevard Extension, Barangay Rawis, Calbayog City.
Ito ang himpilan ng 92.1 DYIB Infinite Radio Calbayog. Serving the entire summer provinces. Hitik sa balita. Musika at impormasyon. Makatotohanan. Everywhere I go, I keep on thinking of you, 'cause you're so special to me, and I can't help but stay, lying right beside you, brushing out all my blues. And it swings me like an angel, flying softly to the sky. You make me feel like a baby, hearing sounds of lullabies. SGTIT, Infinite FM. 92.1 Infinite Radio Calbayog, a proud member of the KBP. Iba. IR 92.1. 4 na taon na ninyong kasama. Walang sawa mong pinakikinggan sa radyo, sa online, multimedia at telebisyon. IR TV3. Iba. 92.1 Infinite Radio. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. Per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025.